أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بيده إلى يوم الدين وبعد. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga bangansa ko, mga dato na ko, mga bai bulos kano sa kalilintad na kapipiya ginawa si sagyang kaiya darpa agyang kaiya sa salaan tano dato tano kapapantagan dato tano ada asalakaw sagyang kaiya lokos tano o di na pagaritanwa pagamaan tano o di na paginaan tano ada asalakaw kay Honorable Mayor Dundun Alhaj sa babro mga bangansa ko na ingumakano sa kalilintad na kapipya ginawa sa darupayo so darupa sa sakanod ni ipo paro-paro si iko kapgasurot o mga ginawa niyo sa kanualangwan na apo pakataling mga dato na mga bai makapupo na kumawatan na gumakasisaling ganata si iko marani sa buanda aya kituunakan nagu ikito niyo si iko ayam ananian na kaya pakataling umaniyo si ina ayad na kanagantano si ina giyang kaya bantu tanwa pakatatayaan tano makapupuan si isagyang kaya Province of Lanao del Sur, Municipality of Sagiran, Lanao del Sur.
Insyaallah ta'ala pagpunan tano agyang gaiya programa tano ayam ananian na palakaan tano so mga puso tano sa pagkaklas tano si ikwala nagu palakaan tano so pangilelean tano nagu so pamamakinagan tano skano sana mga dato na suda ako tudanian na nasuba sa barakano din kaadang oras ayam ananian na makampatabu ini agyang kaiya ayam ananian nakapagunto da tanos ika dia ikirampay sa alas 12 alright so sama nangyari sa ayam ananian na ini paladamir ka agyang kaiya kalilimod sa sakad ni tagu-taguun sa diyang ka nagugyang kutuat temanan o sundudan o ayam ananian nakapya o kaketarima amisi ko pamamagayan nakaamaka sa saling ganata si iko Quran na gusto sabdan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sampurna iyan nagyang kaiya katataguan rakat tanwa bulawang ko mga oras tano ulan-ulan abulan Ramadan ini paladakar ka gyang kaiya microphone falyatafaddal aziyadatuhu almaskura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والعاقبة للمتقين الذي أنعمنا بالإسلام والإيمان والإحسان اللهم لك الحمد حتى ترضى فلك الحمد بعد الرضا نسألك الرضا إذا رضيت رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له بيده الخير وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي المبعوث فينا رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Paganeron na daan tanwa biyantog siya Allah matatang kada ayat tito kiro ko kada to na siya Allah sa kanya ni dato tano ko dunia na dato tano pun siya alungan akiyama na ayat tano pa nakapambalinganan sisang kaingaran na diyan kaya municipality of Magsaysay Lanao din Norte akap mamayorir katano adiyang kaya pagkababayan tano mayor tano sisang ka Magsaysay si Honorable Mayor Dato Dundon mga samat Alhaj siran din na karumaya gudiyang ka mga watayan nagudiyang ko to mga pagariang kamer tano mga babay niyan na sampurna ko mga luksiran pamakasurgaan wallah nagun sa mga konsyal tano nagun sa mga barangay tano nagun sa mga konsyal kagawad sa mga officials mga pansangay mga staff mayor at ang stakum tano kapapantagad si papulis tano siyang kaya magsaysay katiyap ng abapakan nagun sa mga ulang makansyal tanong ay sana mga agrarian naguda agrarian prile ako niyo padumpan sa mga bipat kami ako na miyaka patay siran nagudiyan ka mga dato mga baing
Alhamdulillah. Miya kapia-pia diyang kay kikidia tanurun. Bapia dia buang kaya di tanu di katarawin na miya kapia-pia ka makanin niya tapia-pia. Oh, kagayaman na kailangan ko sambayang napupakan niya taka. Kenapa ya sambayang na di kadi mangungkota pakadas-das lakad. Oh. Benda ayam mori-pori akan naganiurakan na ina ko last Ramadan yang kami po Saragun sa company piyakabate mayor sa khutbah al-Eid al-Fitr na sunsuke po sa karakano na miya ko makusawalay na miya sakit ako kaupirpatig na pakadula na makaiiga ko din sa walay tiga ka na ba ko miya final na barang-barang pagi naman nakanabulong tama sa mga dextrose na yami apekera kan na tiga kana siya kumaga ko Allah kada apakabulong rakan ainon tabu na siya Allah na misyembeng ako nakagya ko masyembeng ako na sumiujud ako Derek ka sumiujud ako ko Allah na maranon nagapanganyang ya Allah na pialango na bulong ko dunia na inom na kana udia kong kabupa kabagra na di ko bupa kabagra ya Allah uba anong panalamba umurakan ko dunia ya Allah na sumpating kay Allah kaan mabupagkasumpati akan adi kan nikikampin ng kawagamang kay Allah na miya katurog ako na pitatagi na pakanaki mayor aalipit na ko ang mga tao ang mga gedung ilawas uwi na dakmayle abuntaliran na aalipit na kuwiran na pupagipo na kuwiran na pupanawaran na kuwiran na miya kanawa ko na inatingan ako din na miya kapi aginawakan na miya kakana ko sa sati manalakatan na saging asara amagapas ka ko Allah oy ay amana niyan na benara pagi na makasa maintenance dali ngo to pipikira uba ayo pa kabagar kamataguto yang bala na makina ayo pikiran ka na ayo pa kabulong na sa Allah miya kaysa kunalungan na sumusa na sumya kita tiyan yan tingnan ya Allah, sumya kita tiyanak. Natuwa Allah, auto suraw na kayo, na kuwakaon. Naman ka indirect. Agi langun na sabab. Na kumino sunabila mo sa sangkot araw na kayo. Damay din tepe araw na kape, araw na sagay, araw na kupaya. Importante na araw na kayo. Ada kan may layo. Na kumino akong sangkot araw na kayo. Na unian tamaka, na unian inuma. Ano miyada susakit atian yan. Dapman maka damatay na sumya kitupman atian yan. Na di nagiraw ko Allah, dapan na di ko Allah, na piyada lagwin ng utaraw na kayo, oy, apitirunun Allah, na timak yan, ininom yan, na bunin miya kala sakit atian yan. Kinayalan na, miya kala. Agi ako inuman na ka na miyada. Na imanto na minom ako ng peruman na miya kala. Nagyatugu Allah apaga na yamin ng makaro na kanabaya sa saringan na kapakabulong raka na diyong kotaraw na kayo kasakani sa saringan na ka na sumyakit pero manatiyan na ka na ayang kasyarigan ng kotaraw na kayo na dakong sariga na di na nisabap adamadang nasakit at yan na ka so lango na panggalabakan tanong na daan tanong pagunaan sa Allah agigra ko na soalan na di mali number 3 masakit na katabihan na kailangan na bulang wait sa ospital na mabulong na maut sa ospital na may kadika ko mga doktor apit kamanan siya rano na plano oway na tinaibaling ka anak ka pamulong yung maranaw kabende ini katao sabi da po na nga maranaw kumele niyan so karuma iya sumama so babero na miya kataytay na sumamaw na sujual daw talima tauron kaso chobagaw na di mamaritisa yan ang nakatawa ng katao. Kaya kaya yan masiro manik. Allahu Akbar. Namiya ka pa na kuto ka. Share kanan. Oy, ayaw maana niya mga uripan ng Allah na kailangan na diyang kanan na akidang ka, diyang kanan na niyat ka, diyang kanan na paratiyan ka ko Allah na masasatiman ko Allah subhanahu wa ta'ala. Inuman na kailangan ng kaagama na pinaka-importante na kapaniyatago kapag ikhlas. Miya kaysa ko na alungan na sa katawa manguda. Miya kapi-api ka lakadokos, masabar,
mabatad, lang naggalabakyan, ipapasuriyan ko Allah, na ayaw galabakyan, naka-farmer, nagukatira kayo, kapamatasa kayo, na umani maragunian sa diyong koto ayaw maanan yan, na pamumulan yan, mga gardin yan, na sa sabagiro na dinanipasaan, na ipapamasan yan sa bulong ina yung kapagkasakit. O, na makatira kayo, na suaya maanan yan, na sabagiro, na ipapamasan yan sa panganang kaniran, na yan, kanisan itibayo, kapagkasakit siya na yan, na sa sabagiro, na ipakunan sa bulong ina yan. O, na sa sabagiro, na iistakan yan, agastweran. Kagaya ko na kumautulungan kayo to, na kumya ng kay amama ang mag-ikhlas sa manguda farmer nagu pangingintagun na ay niyang kiyakan namya kapasad kuman kapapa makagantano kumyan namya kapasad kuman no kagaya may kapanutul talo pena kapagkanian na isa kauras damya tirutano siya kami titano siya ba isa kauras miya kapasad kuman kagaya ko mga pasad kuman ana paginom na inila niya ng kaapanan naguwi niya sa'yo paginuman yan, namya lang ang suwibong. Na di malikalikat tamilay. O ano makainom. Tinanda ko yung makainom. Na ano namya lang kaw niya na paridi. Muta paridi yung matiburo na. Isa ang aran yan, nataluntaw na pati ito na sa ayam anan yan na kabuan na panggamitan na. Ayang aran ito, nataluntaw na. Isa ang aran yan, na paridi. Natigyan na mo Allah, kaadi na paridi. Okay na mawatanong. Nasami ang mun. Nakagya ko makasyong sang kaya aparidi. Na awid akalian na daaki kabuyanon. Na akaulugyanon na kabu ang gamit niyan ay ikwasay. Na madalam ang utaygun. Na mapuro pa ng kota paridi. Na di mangilaylay. O Anthony mi kawitianon. O di nami kabunianon. Na ayako na miya sara apandang patian. Oay, gada-gadayan. Pamikiran yan. Na di mo taparang yan, na ngiraw niya nun, nagtipuyan sa ngariyan, asara po pa kayo naman. Na ini dusung yan, nalawas yan, sa ngota paridi. Tatangka niya na di maulog. Na ipagkawit yan nun, so parang yan kuwig. Kaya ipagkapuyak yan sa ngariyan ng ngotay, asara apa pa kayo naman. Na niya siya kapangiraw ko, parang yan, kaya ipagkabuyan sa ngotay, niya palos yan, so parang yan. Na miyaulog sa diyong kota paridi. Nabiya kamba kurutang kota mama kami kulugupan. Nauna tatantangan yan ng kota parang yan, nakapagkaulog yan. Napagkaulog sa parang yan, sa kota di na maparidi, napapangaulog magwalo yan sa kapungurok yan. Tingin na miya da so kapitan. Ato na po ni may pangilabaka na miya da so parang akan. Namuuntudadan ko paridi, natutulungan yan so paridi. Na tatantangan yan ng kota parang yan, amiyulog sa di na malawasay. Na ini anu nakatatantangi apasigad nadamati na miyan niya ng paridi alumini puwa guminidi sa dataro ayaman na pandili tedetola amayaway na kagyan ko pagilay niya na pandili panipuwa kang ka mga bura-bura nadamati na miyak kagmauro ng kaasakata walok sa maputi aloks abaputi bu amiyak katay tedaloks apapapak sa maputi amaawig sa parang abulawan. Na aya din na kayang buwatan niya ng kay amanguda apunguraw asya sabara magikilas. Tiga diyang kota lok sa urat natatantangan ng kaamanguda. Pembeli niya matay daluks. Maputi bangala na papapakapan. Oy, na mauy siya parang abulawan. Na tiga diyang kaalok sa papapak. Amya kapusang ko talawasig at tingin na aurat ino ka na numubuko ino ka na kakarata ginawa ka na tingin na mapakunay miyaulog so parang akin sa niyang kaadi na naman awasig adya ka ni Paramer ayaw pagkasababan akapagkawi ang gamikina kasi ina ka na pagkasakit na dua-dua kami ni Timayo na miya na siya emanan niya na diya ka ning galabak na miya kagiraw konsolok sa matay na papapak. At na orak badi parang kang kaawidan na kana parang bulawan na panggiraw ko ng koto amang uda adi na baka na ng parang abulawananan kaso parang ako na miya katawa-tawa o pamakamaranak manoto na tina bendaway Allahu Akbar baka gata sututul mga orepan wallahu na somini di bang koto alok sang koto ik somini di peruman na ay anong kaya silap na mibuat tapan ng utaloks na maawi siya parang abontea. Monte parang diamond.
Tingin na mga udal, orat, badi parang ka ang kay pumurok na kami ulog. Sanga pa rin na tingin na ka na baba pa, kanina na emanan niya na mautianan, kaso parang ka na ordinary, na sumindip man perumazoloks. Na miya kabato ko panangaloks na mauy siya parang manapirak. Na tinabadi parang ka, kaya parang apirak, tinama pa ka na badi na, miya katulog ka pang lang yan. Na sumindip ka loks peruman, na mi peruman ayamak na gumamaw, na aawidan niya so parang manguda. Tinabadi parang ka, na tinaway ba pa ko na katoto siya na ka na kaya katoto. Na tiga diyang kaya asya katawalok sa miya katay-tay na papapak. Oay, at tiga na aura, miya niya kasaka ang mag-iikhlas saka. Miya kapiya-piya kay inat, miya kapiya-piya kay kapagaman, mapiya kay kapalok-alok, kasamana kay gagapoy na aka. Oay, nakateso parang kamiulog, nakateso parang ayamanan niya nabulawan, nakateso parang amuntiya, nakateso parang apira, sana mo nakarakad na inibgay, at pero miya makarakaya ko kapag iklas ka kukapiyang iparangay. Na miya baya-bayang ka amangudo, na miya ling sawanay. Nakagi ko makamasawa rin, napupagar ka niya si inaiyan, inakulay, mapipiya ginawang kay nakulay, tinaway watakulay. Na kung nakiliwang ko to, amang ulo sa dinamig, ginaw niya pamakatawa sa mga tao. Hey, mga tao, timo-timo ka na! Na pamakinig ako niyo, kaana panutun na karakano, apiya ka mamasya. Na miya timo-timo sa tao sa diyan ko taingod. Na piya mamakinig rin, tinanto na panutun na ka, na tingin na kaya sa gadan na kanya live. Di ako di ngalaba, di ako di tara kayo, oay, nakana ko na miya na nga paman na diiga ka na kaya paginom naman, nasumiyong ako ko paridi, kaya kanong kapaginom na miya ulog sa parangakan, na miya kabuat ang kaalok sa ama na niyan, miya katete na maputi mo, apa papa, nabauy siya parang ama na niyan, na paman na muntia. Na tinabadi parang at tinadi, namibuat pa na mawid man siya parang bulaw na, tinabadi parang adi, namibuat man na mawid man siya parang pera, tinabadi parang adi, na tinabadi parang, na tinaway, di na ni parangakan, na tinasabi niya sa basa mapya kay kapalokolokas, malakay gagaw, agop ka sa sina ka nakateso mga parang nakuwang kadlangon. Anong kung na ginawin ni Rua Manguda, na tiyan na matay ka nga sa mga kumabusang ito, paridis, mawid ako mabuya parang, sa manuto na penanso, miya kong makusang kota aparidi. Ini yang kaya pa ko masang aparidi. Sangota siya nga nang utama ma, inulugyan nyo parang yan. Matawa lang, kakakuha ini. Ini anong kaya ulugan na tatantangan yan. Mamandi mabunda di gugura-guro. Di drama. Ay katawan wala ang kota po so iyan. Na kung nakimati na melen yan ang kaya alawa paridi pendidi. Miya painan. Na kung nakimakagumaw na loks, amya katay-tay. Amaputi iba nga na, amaputi ibo. Apapapak sa maputi adisiling na giraw. Na mauwi siya parang ama na niyan na bulawan. Na medan niya nga manguda, mamanti mabuna punguraw. Tinaura kinukanan, natingin na parang nga kanami ulog. Inangin na suwi na ka na kasakit. Na dito na, nabay na inayan na kasakit. Na di mamrak. Miyang upi natigyan na miya luksa parang nga na kailangan na ka na nakadi ka din ganabat. Na miya na, so di ka din ganabat kaya mga nini pagpagparakan ka ina. Na lumiyang ko na nga luks, pamininob. Na ayun yang kaya sinip na mibuat ang luks na mauwi siya parang nga bulawan. Parang nga bulawan. Na panggirawan ka luks sa orak. Badi parang ka pungurok na kami ulog. Ang kaya parang nga bulawan. Natigyan na baba. Miyan to ko kaway din. Matang wala ka diyan nga pananansyo na di mabukap ka sa lugar. Natatantangan ulok sa sulok sa kararangitan. Tiyan na miya maraka ka. Katawan na kantigin so parang nga so parang nga na miya katawa-tawa. Nabadi parang ka. Panganing ko nga nabaling ka. Api nga parang nga na di ka kayo magay. Taga ka na ka. So ayaw maana niya mga uri panwala na ayaw kakwarwa tuma. Na basta kaya mag-ikhlas sa ka, mapia kay puso, mapia kay parangay, mapia kay kapaking gaginawaay, mapia ka kinaka. Sa ayaw maana niya nakarinasas ka, nagtabangan ka wallah subhanahu wa ta'ala. Ilay niya lang na mapi parangay, malay gagaw, mapi puso ka matangalang na ito na ginawin niyan. Allahu Akbar. Di man ang Ramadan, na miyakaw maang ka Ramadan na di imin yung manir katanwang nga pagalunan. Siya kubdakan sa panakaalawiya, na daan na ka na aluyan ng kalbihan yung mga bayi sa nga kaya pa ko madyang Ramadan. Ari mayorong. Katawan na ka na ayap kerasin as kanwa mga bayi.
Matang wala kap siya pakorangano. Sa kanwi tito pagkara siya nga bulan na Ramadan. Kata niya ka terawih kanu, nambaling adop mana pagkaturug kanu, na detaru di tetana atorugiu. Katika bay, ami ako na miya karage turuga kanina, na di ko miya kanaw, na di ko makapaninin na kiulang mus kami. Di tetana sa turugiu. Na makano-kano man ipupuasa na pumukon na kapman si karumang ka sa mga wataka. Na makapamukok man na makapuasa kanu na punguna bakapman, na mapitap man na pangayos na kapman sa mga ditar ni karumang ka wataka. Skano man hindi nga nabakatanto. Afkerat siya. Anak ito, nakaskano man ang mga bin, interwala siya na di nga nabak. Na tinggal di minung pero interwala siya na di nga nabak. Na dia mga na di nga nabak. Kapkil. Na dia pernah ngari ka na di nga nabak ka, di pagi di dia nangawat, yan na pagaturong niyan. At tatakambaan. Na dia pernah ngani na di nga nabak ka, pada paso. Pagaturong ke dentak mbah. Interwala siya na pagkeras. Na dito mabipagargaan Allah subhanahu wa ta'ala. Nakataya surkiw. Allahu akbar. Miyagutukan mo mga bay. Ayami alu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na tingin na idha gasalatil mar'a thiyaba zawjaha كتب الله لها ألف حسنة وغفرها ألف خطيئة واستغفر لها كل شيء من طلعت الشمس ورفع ألف درجات. دعت النبي صلى الله عليه وسلم دعت النبي igira apini pia ni sotuga ke karumani na mama igira pia ni sotuga pamana diterni karumani na mama na ayabana seimbageno wala na mbageno wala sa santibu amang apipia na dia kana sat miaterwa hasana na ayah kana hasana na ayah kablangin na datara sedepan aku sebangan na ayah kapuruyan na datara ngalo pa aku dia kapitola pisalo alangit. Na sanggi buah hasana ke kuangka. Na iperliran kapenwala so sanggi buah dusangka. Sanggi buah dosa. Kepaka dosa sakap pamukeg, dosa sakap magenta, dosa sakap marites. Odina dosa mau sakap marotos. Karena nabe buah marites nabe tapi ya kama mama ana mabuge tulung mama na marotos. Ay buat pikiran na di mana na tari tangan ako jalan na 50 udah. Tapi tama kasangi. Ay nakatawitan mo sa nga maritis na soroyan na malay mo doon. Tabir ka no mga bayo. Baka nakikiyatosan na kay Ariak na Mayor. Ana mga bibiya kan magwa farma kan sa wala yang katembangan di kan palimat pengen kenabatan to mala farm. Na mga bibiya kan. Kaya kapag dakalian na ko mama sakurong na duo, babayo mama. Natigira na alay, niya kadakal so bibi ka. Natiga ka na kati aswini ke dia kanon. Ingina amyagura na so bibi na di naman prin naman surak yanu. Na magura na pagilian na kan sa urak yan. Na sadi sa mati burunun na ibsibayakan. Kaliti pagilin man ang kaliti gupanon basta mati burun. Na so mataso na urak na lumsyed. Na so triangle na banda bakla. Kadi ka nakatawan. Kada amela kana ba bibiya bayo ta baka na bibiya sa mo ka prank. Na no pagkagitag tanako siya miya kaysya na miya Timothy makanuna langon na gupuan. Langon na matiburun na piyakili naman na kan sumanukakan. Kinuha ka nun so puli naman numanukakan na nitib. Kinuha ka nun langon sura ka na labi sa pulwa nitib na siyang binakan sa ura ka bibi. Langon na tugupuan. Kalitik ya pakadakalian. Na miya tima buwili lang dumiyan nuno kay gira wana 20 gawi. Na igira amya kapsa natatandang anakan sang motoa linuma ena pisaan yan sang motoa urak yan na pagkikita na ko suminga. Ama pisay sumang urak yan natatandangan niya sumang wataian. Agi man no kaniti ba motoa misaw namang tiap sa mga urak bibi. Na mati ni tatandangan yun. Ito na nga mga wataki. Langon na maritis. Kaya mahalalay mo dun. Nalinan sila ni panuhan. Siyang suwa ko niyo ha. Na pagkakuha ka nun, na pagkalaita na ka nakakapatay niyan siya. Na pagkuman otro sa kapupakapiyapiyagin na kanigir amela kasi ang mga durang akan. Taman siya ad na mga gasuwakan ad na mga patuwakan, mga merambarang. Taman siya ang kanababatam, kami makikito manuka. Asarap kailangan. Oh, sarap dia nga. Ano pa naman manuka ka na, hindi bagay na ka na breeding. O gina ka na ba ko di panako? Kami bistuatan wagi katawa na naman isa na nadorang yan. Udah biar orang kan mga dato tabi kay mayor. Matang wala minus na doon kana doon man kana bedun.
Oh, ay nako kana ada mga rabita kan namya mate, ada mga hamster kan unta ada taruria. Tama ni matuan na pugo kan di mamagurak, guminat siya na mamagurak. Ha, yaman apkan. Oh, ade pagurak ni rano morela ni daw niya lambur. Na kana ba bunda dua gibu mini urakiran. Namya ngadolok siya mato, mga koleksyon na to, sarap ketemu nga koron. Nah dia mga ore penu Allah Subhanahu wa taala. Ila ko kuan, sungan nila nang utamano ka kana mala breeding. Asara di makapagurak sa mala, nefsida ka mala. Tira na alim, ano sumano ko ka mala. Tira mo niyo pagisin. Na tina di ka buban ako, kaalim ka, nasambi namin. At talo ni tim mga ala. Tira na sama no to na di ko pun ako nasani pun ako bu. Miya nga gagasta ka no. Ologo niyo sa tarik nasa kanimi siga sa Facebook. Mano kaya ni masih tabi ka. Dabo ko na miya kwa ni man. Tama ni makamantero na nang sama pia marung nasipa ka kung yali masih. Na tumo ba ko dir miya tay. Na madi di puno ba kita no mano kaya ni masih. Na masih ame ka sudi ka tay pangaran. Mano kaya katon na manang nepsing sa may ito. Bakal mano kaya Mr. Pina pa ang batuwa ka. Tadi miya ka kwa sa morka. Allahu Akbar. Nadi yung mga repno Allah. Malwa ka nunalo. Agi nga kita no mariti siman to ka letis tanan. Bagan mabub ka to si Superman ga kami asikas ka tamag. Kumira nga sa api sibu nga mga diano tatangtang kapakabuten. Today is today. Allahu Akbar. Nadi yang amini paman hadith. Na. Ayamaan ka hadith para kanya mga bay. Natugon Nabi sallallahu alaihi wasallam. Igira apini piano bae sunditar ni karumanian na pakai surat wallah abagi na kana sanggibu mapia na penas no wallah adu sanga na sanggibu na umani say ayat tiro na say na pamaka sa Tagalog na bagay pamaka sa English na thanks. Away. Nangunangon na sa isang dunia. Apusindada na perautan na sinaw. O di, na sindaw wa anungan. Na namun sinaw papanganik wala arila ang kawala abay. Ya Allah, rileng kam ko tabay. Tamang ko mga sila sa kaludan. Tamang ko mga papanok. Tamang ko mga kayo. Tamang ko mga pila. Tamang ko mga pagdun. Saan sa pusibangan na anungan. Saan sa tumo na anungan. Ayamat na niya na sinal anungan. Na pangiraw, ya Allah, na rileng kam ko tabay. Apinipini sunditar ni karumanian amama. Napake puro wala apangkatan na kaasang gibu apangkatan na kasalungan na mauri. Matang wala kami gutok mas wasing-masing. Kaya di mamipik. Oke na swasing-masing na benar wasing-masing na ayat itu apa pemipirunas kan mga bae. Apa kaya wasing na may kadingat tamagan na dingalile na dingadrean. Sekan itu apa pemipi. Miya gutok anurun. Igira apa pemipi kanu. Nasisinga ka, nasingwangi karumang ka, at yun na umiiyan, at yung sudiya kita ka na piping ka, dati ka na naman account din. Nami ako mamasi karumang na, mawid man sa mga t-shirt, katat naman na umiiyan, naman, why, batad na ko naman. Nami ako mamasi karumang na, mawid man sa tangup, tinakatat naman na umiiyan, why, bisa lang itira gugasolin. Kapakakaraban na kanya kano, yapaw na ano. Nantunay kakuang ka ba na sa aming kadinan ni Tarte Baka? Toto tabir ka naman mga bay. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pagkatiap man subalasiw. La ilaha illallah. Katalis ka naman mga bay. So kung subaay, unaan tanong sila nung duno. Mga bay, mapasanak sa tanong ng mga dato. Lagi may kasira mo mga bay, nadar tanong mga dato. Katika pater, katanong mo. Umamataro na kapamagat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na dia ayamana niyan na sokon subae na dia buwa kata tentengir ka ikarumang ka amama at tantangan kanya na skama buwa babay na ina nakakata tentengir ka ikarumang ka amama napakasisinga na kung nabunta na ka babay kay karumang ka mama na talong abala sa imagir ka wallah paganeron na datarubigan ka wala sa isa kasakwa pira Nada tarubigan kawala sa isa kasakwa bulawan. Nada tarubigan kawan lautada sa isa kasakwa muntia. Di mo katatantangi rakay karumang ka. Oy, asomisingaw na bunta na ka. Madakal man na ba, di katantangan ni karuman na naman makapakapatay. Nahino ko matatantangi. Yaw pa kaulong Datarap man na misyon na ka. Allahu Akbar. Kenapa di ti mapipikir mama? Ti pagilin na kayo nakatatantangi karumang ka amama. Kang na mabubuda ka. Miya sukat kapman mabu.
Online ada kabayade. Tabiarkan wa mga bay. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mata nakakuarkan sa mga bay. Katiap man, ragyop man yung mga bay. Tugu Nabi sallallahu alaihi wasallam mam imra'a khadamat zawjaha fi Ramadan. Da'at tugu Nabi ya ba'iya igira Ramadan. Na dinya ni sirbisi wan si karuman na mama ko bulan na Ramadan. Na ay bagayron wala abalas na peto pulong kibura guna simba amya pasadiyan ko Allah. Pero iba na sulay na tulog kader. Sulay na tulog kader na umakwang ka, matikabaka ka. Kung kapos siya na 10 ko Ramadan, na khayro min alfi shahar, na tumo di sosang gibulan ulan. Binilang mo ta sang gibulan ulan, tumo adi sosang gibulan ulan, na binilang na sobra sa 80 raguna, simba amya pasada ka wallah. Na sakabay, na dibuang kadi ka sirbisyo kay karumang ka amama, na ayak ka kuwang kabala sang ka Ramadan, adi kadi ka sirbisyo kay karumang ka amama, na peto pulong gibulan guna simba amya pasada ka wallah. Pagising ko sa mga be, kabayayawaya. Nakunaway ka no ha. Kanok mo yun, nasada ka labi, nasada ka makakon. Oo, narakaywaya mga bay, ipipermyo kanok man ay wallah. Nakatiap man, nagyok man ay. Para di kanok kayo siya bagra. Kailangan na mapiyami ka lokagwip man insya Allah na pag natakap man napakasisinga punta na kakikarong mga mama. Iman to abihin ay pagapalyak ng piterialing basit. Mamanami ako ang kasubalas yan. Napupunuro na kung sa pagkini karong mga biyan na atap. Naya panubang may tutura ba daw ka ngayon? Ako ang kakma sa balas ka ng mga bay. Allahu Akbar. Nakate, nakiro na yan. Ayami alayhi Nabi sallallahu alayhi wasallam. Natingin naman imra'a tatlubu rida zawjaha fi Ramadan. في رمضان دعته نبي بائيا يرع رمضان نادي باني دبع شعوكي تبعي أقبك شواتني قرمني نمام إقرار رمضان ليس لها ثواب دا أبوني مجي ولا عبلاش إلا معها سوار سعيا بريق وشرقة نسولين شو مريم أبو شتي عشية وادنا ميا نبي mga بين شو مريم أبو شتي عشية akalera ni paratyakwan agu karanirang kwallah na padekana na baisi ko surga sa Maryam agu siti Asia dia bu akapagkaswatan ka kay karumang ka amama igra Ramadan aya pano ba makama si karumang ka amya mamasaan alaw na last days na miya kauma natiga abiiyan na ewa kong kapasi di kapasi panik tasya nga na naawid kasi lupin apya mamasa nakakasakan ni manekon Morakan no dir ka dumaswaswat si karumanga o din lebag poso yar ka pahinan niya swatrakan na pano ba kami kagirawa karumanya na babaya adu abiiyan antunap manimi ako ngay patengkastan may puwasa tanong na lumibag na po si karumang grabe ya bay na niya kagiraw si karumang ka mama kamanong ka dalalagiyan ayap betul nak nama nu kada lagi nang na 43 de mana lalaga nang kakukurangan sa tengah pamasakan rumah sada masuk beliau yuyuk na betan na kamana ka ay buka tawannya na genat Allahu Akbar Allahu Akbar na miya kagiro kap mana babaya na dumi bali bag na po si karumanga sa kek excited na kaya swaswater ka na miya kagiro kap mana bay iya adu abiiyan antone kitingan taw nakapakap mbaya na kan skaman matang walo din baga po si karumanga ka na miya kagiro mabunga babaya to ni kabaya ka pagadugo ono pamerito ono paparano tinulaan of shawawan mabuhay siya karumanga mamana so may to watago ni papadu Ati na ba kuwang mo din na aduh wedu matang wala kami aswat kap maji karumang ka mama niya kasurga ka adi siya kaya piyama lapa anak ang ipatangasyon na dikakan ito na nga data miyan kaya di patanang mamalapa da puna bumbero na da pangatago siya kaguko agi magahay baladid Allahu Akbar patkaklasi sa mga bai patkaklasi na kapakaya siya kano padsad yung kapat inshallah na siya kano padsad yung kapato ay po nang gilang no baka nung mapadsad nga talurong adi ko yawron Anthony paganero na klasya bay na ba iya rengit moni
O saka amama na aya karumang ka na bayarngit, nyatay ka. Waya lawas ka na dataro barit, mbaga dataro ka pata akaluda. Ilaman nigir amu musyat ka kaya sugdo na sa timanarngit ka baka turugo. Nyatay ka siya rin, itali niya ka ukit. Daya panubah miya luar ngitang, miya po na ano. Na dapat ka, tabi yung mga bang nabas ka no, kasi ako turo ka daw babero no. Ayaw tamura ko na kanong namya kasi sipat at ano. Tabi yung kanong. Na dapat ka no, karumang ka, nasin si karumang ayrang ito. Tiga siya ko piya, miya kataro ka na magsinak ako, na makaturo ko para miya kalukawin na tahadjud man, foundation. Na inubay nga mabikarumang arang ito. Ngami yun eh. Katiap man misi sa pipunan na ka. Kesakit ako ya kakebilar ako. Ada man na iya kena iya rengit oge naman magani kateru. Nadi siya ni makatiro kerumay, adi siya makapsiya buta. Kama masa so mama na do makwaso lidang ada kasabuti mama ka rapid per mabiga teru abay kagalingan. Ubada ko nga guna so guna chon na tunan man ngona gutom. Cuma chok na ya ka masih arbang ta. Aku na kana badi nan kuna badi. Tiga rama pamangano bata kaman. Kadi ka sasabutan. Mama na pamakano baka pumasana di kate sok ya sosokoden. Di man ka pa kaya bibitere kan oki karo mga na slow motion. Ati ka mabubaya baka pemasana sudi tiga karo mga mama kaawa angkat matang walog di kanina way kamu kubunrakan tabiarkan mga bayo kan abaskan mga bayo. Nah, dinan ayaw mana na ayaw bayarangit ng otwa ramo di nga ramo deng matatakap din ang adi napi ada patotian. Kadua kelas ya bay nabayat tembuan. Nah dia nggak tembuan nabay tamu ni na awatang nga magbuto. Ano niya kapatayanan. Nabay ta abay tembuan nandiyo ni kanggen niya mede nga si karomang amiriliga tiabun awatang nga. Ya ulu masuk ni Katalunian. Nakatep man si tembuan. Na oga paro na away kadempasi na karang nakakapakapi ginawa niyan. Di ka pa simbaling. Na kay pa nga buka diyan ka mga bay na katawan na ka nga mga bay kaaya galira na ganyan tontong. Nya kagenggan maronon. Kana bes katan mga bay mga datua. Tabi apa nga pinamad ka ruman yan na di makipangangapin kamurkangan yan. O ba pangangapin na nga ni enomya alunabi ay taw sa surga. Na sa mga bay isa mga bay taw sa surga. Na may na si karuman na nakararangitan. O na di pangangapin na nubay sa ikapatyan na liman yang kulim ikaruman niya di lima ka na gulimang ka. Na kapatan na ka na limang ka abi iya na dia kambukan sa tama sa dia kamay dia makapya ginawang ka. Isa na nabay taw sa surga tunggu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amor ka nga kay karo mga babay may kapangapin na da ka pangipangangapin. Kadiya mga bay na aya ganira na ganyan tontong. Nya kaganap kede. Yung taka pinggiron na panganita de kwanda. Amada kasatra kada di kapan makaw masama na ning na makara so trak nas kabi matayo. Nabong to parati ka niri ka terwan no namya katano. Mga bata, may po so trak din ni wabiyo. Napsu buku kwartera na punguro ka dito po. Ya Allah. Yo to Peter wala mga tarima. Jok. Matan kadi mapamangani wala dito makataros. Kami kapi aginawan yan. Asara kes katano mga dato. Na di mapagitirapan. Si karumang kaama maapag kararangitan. Inshallah napakapyabu ginawan yan. Nakarang nakakapakapya ginawan na baling ka. Na mga wata. Antoni masusway umika. Abe, gapanik. Inoto. Mawi siya badi. Na di ka pa siya badi kakoyaw. Kapakailin lang nga niyan. Nakarang nakakibatan niya ko ba di iyan. Na mga watan, ito na yung masusway umiim. Abe, may dua ba di iyan. Karete ka na nan. Bermunuanan na. Nakarang nakakibatan niya ko dua ba di. Na mga watan, ito na yung masusway umiim. Abe, may ato niya supporti pa baka. Pakang gagaangan yan. Ako pa kaniyang unulong ka. Teruan niyo na tumiyong ako sa tubudo. Nabalik ka, na panuba po nga sa tubo na makatatakip ka sa mangga sa timan na taros wali so taipian. Na mga tantani masosyo mi, abe, kauta po kayo sa mayaway. Malukil batan. Na piado mada sa habdadian na sensya nga din, kapating nga baka iyan. Piado mada sa warangit yan, nakapating nga baka yan. O may iyan, yaman ipagay belad. Naman na baka kayo ni kakaya tarmandan.
Nga niya mamatakan to. Naubakan yung kerarang itip manata. Lagi mo na kung siya mga tip yun. Oh, tayo tip kay ni. Katana ka na favorite kaya. Matano din makagiraw makasinga. Agyo sa kana. Kiswa-swa arahan. Yaw pa kaulong. Matang wala kaya buka pa kang lagi mo nakapapatay. Malo ka nun na siya. Na, Anthony Katalawa ba ay? Gipi nakakuyaw naman na. Baya pato. Ato na nga term na baya pato. Natigitan mo ka na ba diyan na marata term. Marata abang unabatan na nga nasomo sa pabay. Di. Ayaw pataro na baya pato. Ayaw mo kasasuwat yan kay karuman na mama na upang pakasukat. Ini kasi karuman ka mama na ame kapakatataman yan sukat-sukat. Kakawiyagan. Dahil ka din gani. Uy. Ame mga lang na witik sinaruliman ka. Adin pagko kay buwip melingin na naubi umyan yang kaloto ka nauluto ang umor yan at hindi pagkawiyagan na amya kapakatataman ni karumang mama na inunga di paramiti oy ayaw buwa kasusuat yan kay karuman na mama na baya pa man na pagkasukat yan na amya kadamya sukat yan na pugupakan na naulun yan Antone kapatabae nasang ano pa din siya alam mga bay pada ka ron na bae amarapate ilaman ng utamarapati kadibu kay ang kaun na sobra sa mamamada ka na miya kakinda-kindati baka sa miya kakinda-kindat nadatariwan na ng mga baya-baya marapati apia miya kaumasi karuman yun na mama na doon maswat kung miya sukat na sada na di na nung pakisipato banyan di pamamana bay pagkagudian banyan di pakingin na doon maswat pamana makasukasi karuman nga sa sada ado ko maswat amia nga adupan amin babatok na tiyan yan nayabi ang marapatik na api ada ko masuat na di mo pakilaw ba kung dumasat mamantin na siya singa ka na dito bis nagkasuntukan nuloy karumang ay ang unang kaya pong karasin na mimud na sobrang sa abawamiyaw pakatota na da kong pakigudam na kapakaguakad na nami kagiraw ka mabuha malukapan na kwa na tagbe gagani-ganing ka abi iyan di tay paka Tapi sakadat wala. Dahil mo kapakamlagi yung nakapatay. Napakanunap ka na ginasawan, ilangon masaswat. Dahil ginap man na ba yung apato, na makasukasi karo mga sasunod, aming babatwat yan na namiyado. Nadinig ka lang namin ba, tunengi. Bede din na sada. Bu pa namin asawat ka, namin babatwat yan yan. Min bato pa na yan ka. Naupun yun na karo mga namiyatay ka sa widakan. Ayang kaya ba iyang marapatek na may na siya karuman yan na makanta na marakal yan na kaya pangwiatan yan sa pangwiatan mapia ari, ino kayo ni ay doon niya babasyalungan ako sa tinda na daw ko na makabakas daw ko na makapamuk na kami pansukaya kami adilay ay daw na kang panamakwas wargaw kamay sakan arga kamay sa apiragunakan na miya kagiraw ka abubedi ka di makasisinga ka ba iya marapatik apabak kagiraw ka na ari apiyak pan miya kalapas tanong kuman sa salungan na kanaabad tanong pumatay na inuari kamang ilubak ko sa dalug na itindakan na iyan nakakasyati anak o ba uno tetoro kapang patungan niya nabay ang marapatik malatusi pamikanan datari o mga baing jadi ang maluwa ka nun ng piyama kasyagado tong pasta no ka kapagyaw niyo mga bay din na miya aliwa meron na kami ang mga mama diyan kaya Ramadan nakateso minyo manyar katanong paganay ron paganay minyo marka diyan kaya bulan na Ramadan na tazkiyatul akhlaq at rin maano to na pelumpyo niyan so parangayin ka waya parangay kapagari ko babaya ka na kuda pa nakapakaw mao Ramadan na miya karata-rata parangay na lumpiwing kaki pagari ko babayakan kapag kakataw na kaya tugutagalog oras sa kaya mantaw sa kaya masa akya pa ko mo Ramadan lumpi-lumpiwang kapiya peso parangay ka waya parangay kagwani na di ka pamana pangmina sa tunganin ka na ipuniman to na pangmina ka sa tunganin ka. Waya parang ka na di ka pamansin sa ginawain ka, na pamansin kay man to sa ginawain ka. At niyo, ang nakatirong Nabi sallallahu alaihi wasallam, atina ala ukhbirukum yahrumu ala an-nar wa tahrimu alayhi an-nar ala kulli qarib haynin layinin shaglin bakay sa kanutugo na panutuli
sa tawa haram kau neraka didengka pakai kau neraka na di mabu pengaraw no apoy kau neraka tiawasyan na suuman itaw amarani anto nang utaw mani marani na marani so taw api adun pagada pun data ruso kawasa pobri sa ayam makna niya na kangudan sa kana aba kangudan nan data rud na ayam makna niya na kipminan niya nun. Kenapa tabiyo pagilin wala po suwakan ya Allah na badi mapepekirang na kenapa inu kanya teruka bentuk na kanang area kana mayor si Duntun na naman pateno sa jam masjid na pateno siapan oy api awatan na ginawa niyan silan na magarian kenapa sekanya mu oy na gusto mga padadataran ng ulaw niyan na gusto kata na mabu basta kaya yung maana niyan na marani na kasotaw na teruang ka haram ka kunaraka na di ka mabu pangpagano api kunaraka upunta biyo nandiyo nga pa ko bera kawatan na tinali kasi pugubay bawad na bulay udi na miyo bera ka nga padakan nagyaman lo kamatay ng padakan na susubagaw ikasi pa si pugubay katiran ba tating minsan na diyo tumapi ulaw-ula dataranan oy anto na pa niya padaulaw-ula adiya kapitero na biya haram ako naraka na di mabupang pangaraw api ako naraka na hainin na simple ikapagintaw kanaba ambog, kanaba pakitang tao, kanaba fried, kanaba mapuro, simple kapagintaw. Allahu Akbar. Pamana simple. Kanapa no ba pamakabain na mamada ka na simple na kanaba niya nung tando pakatataman na pamana miya mada ka na simple na syara'a kadi man nga paras na matang ko Allah ka pedin kapalang kau na beda na bersama katuakan na pengerudin. Pamana tiga pakan ka, kuha ka pang sa scam ko. Napakakapalang kau. Kapara di pagkailay so karo. Adi ni kaya nakalungan na ating ang kanamya popo. Nagumi mawadag deban. Nalin naman nadugdeban nagira aming babaw kapag mo sa mga atoro. Datar tanong mabuha mga dato. Matang wala ka basta ka mga toka. Naupo na makaputi aboko ka. Apian ni kakolorin kaon. Kakuminwa ka pa siyang utadwe tima na inipos kaunden. Na matitima buwa ki pisilde nung ka abarber. Nakagyo ka mapasya na tigil na ba pa buwa takaden. Na miya galong ka mabuna lang umaitam. Matawala timing. Miya ka nguda ko man. Na bilang kasa sa pulo guli magawi. Kami ni puro sa mga itam. Na gumimo sa mga paputi. Mimbali asibin kolor. Na piya di ka mataw bulan gano'n na miya kang kero ka. Kaya bis pang tatay na. Bagay kidia ka dunia ka pamana pagpagawan tanong ka dunia. Na sama na nan tazkiyatul akhlaq. Sama no to na aya isa haram ko naraka. Piano to na biya haram ko naraka. Na di mabu pangano api ko naraka. Na isa ulaulan yan na paganero na marani data-data so tao. Ikaduna simple. Layinin na babu tero na mga bapetali katero. Mga inakikatero. Di makapatero sa pagkarata aginawang ka. Saglin. Na aya ikapata ulaulan yan na sagli na malbud miyak kalbul bunin dulu na adna kuan na malbud pasadan sarido maka kemita sera na gusto ba ne na kebaya ka pakapengginawi na miskano na regari kebaya ka makapengginawi kano na tiga sa kaman anytime uba ko nung sunga koroban uba na kan sunga anytime miyak kalbul na upo na kana na may tugo nabi umanisa na maraniron na simple na ayaw maana niya na mga nakikatero nagwi aman naman bunin dulu na teruang katugo nabi haram ko naraka na di babu pagano ape ko naraka na di tazkiyatul akhlaq syutiang ka so parangin ka niya ko mga Ramadan kadua aga syutiang ka na waya ulaw-lang ka na dap makamasyo Ramadan na dumadamo ka din dan nakele ka romang ka amama ka punta na ka di na punta na ka na so jorang tanaamo tadi kita na kasi karong ito pagudum na ko ruman nakana ba dito ulaw-la ayaw makna niya na bay tabir ka no mga bay alinang ka natigali man to ni kapag galina ka no naman eh ini bawa tako ina na marangit ako ibuntal abuntal naman dirigma kao to waya buntala ka na buntala miya karangirangit na alinang skama buwa dato waya buntala ka na miya karangirangit napakalangas nga natinatri nga pakalangas yan naira dato sa walen niyo na training ako pagalungan niyo paano kung di pagalungap singa ka grabe ay apa nagilingan na ba na makadir ka sa walen niyo katinay na dia sob ke persena kaya sookan yan kapimulungan na yan kenapa itu bunga na nataw sa walay niyo amiyang buhay ka tazkiyatul akhlaq wayaw lang ka
Ada pa naman ako masuramadan na miya kaligin kita kakamiya dalo-dalo ka. Napakalaang kasyo ka pangalimo, pakaginawang ka. Kailangan na maginawa ka. O ayaw lang ka, ada pa naman ako masuramadan na di ka bati sa Quran, na bati ka sa Quran. Bati ka sa Quran. Allahu Akbar. Katiya, pagnitan ng wala, makamatan sa alungan na mori. Na makamatan sa alungan na mori. Na pakabatian wala sa Nabi Daud. Na makabatian sa Nabi Daud. Na manambatian sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na makabatian sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na ayaw manambatian sa Allah. Na ame karini ko iswala alang na maranaw. Na pisyati man yan. Abatian ka no sa Quran. Sa sinjado nga nakasya kataw. Matang wala karutanok man makapimbilis tawa. Kita ka na nga mga nakatay na. Ame katuwala sa ka. Batian ka. Tony ka na ka. Natiga ya Allah. Yang ko na diyaman. Ebu kata dengan dia Allah na tong joka perangwan na inatay na. Kebersihan yang wena atay na natay paninayan. Na tuwal na ba tiyangan? Inatay na. Teko niya piyakan pa to kawala. Tuwalas ka magwento ni kata ka. Kulit kuwala wakad. Pagani pa namyari ba takadin. Tuwalas ka. Ito ni kata ka. Tabat yada. Miya mamasya ka mabang amaranaw, tabir ka ng mga kangunan. Saka na di ko di Facebook. Okay na, di ako susya di nga na TikTok. Anto di kawangan niya ng TikTok? Namoy pagkakawan ka. Di ka susya di ang koto, di pangadi ang makaswamat sa Quran na miyagas taka. Miya mamasya ko sa amaranaw. Ang may kakapangadi sa Quran na di niyang kumuro pag-eda interesta doon yan. Tabir na balangon. Na may kaitidan na di na di pamakambato na nga mga karaoke sa nga mga video kisa nga mga tayo. Gusto ko bumitaw. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hindi niya pa napakabitaw na. Tabir ka no mga kamuda. Kadiya man nga cellphone, tabir nga cellphone na touch screen na. So kiniba buwa nga pisbwa, madagalaki at yun yung makambuki nga, makasensyo ha. Kamadagal mabuwa ya bumangudoy pagkaya sine na usame na pobre. Ino nga pagkaya siya mga usina nga pobre. Pamanas ka bagwataw. Na di nga dimipagsa sa Facebook. Na yung mabuti taro na kasangot ang mama pangabera ka. Tabi mangudo na maakan na supervisor na inaka na superintendent. Na miyang ili ka sa miya kapepe para sa wala. Di makanuna na ini kamera nga. Na ini sintang, this is my home. Meling mabuang na pagkabera ka. Kawasab sa ina. Na miya misitara ka. Nayab sa kayumanya ka na nga wala niyo pagkakoyong. Ito na nga wala niyo dimulino. Tingin natin pura di bumanaya. Pamanay mo akan iperang ko ako. Mangundo, miya timuron. Mama, tumusok ka perang ko. Pobre kame. Miya timur ka. Yaw paulong nga. Ini boy. Ini paman mama. Basta pag itiris talungan yan, maging sino ka man. Kahit sino ka man. Anin mabigay na kaya matangan na walong, kahit wala na. Kadi ubuni mamara kang otak atero yan. Na dia, ayaw makna niya nakapagalit. O di kambati apagalit ko. Babaya ka sa Quran. Inako na po naman ka masuramadan. Na alayamang kad na ginawang ka sa kabati sa Quran. Kadua, siwetano sa nga kaya pa ko mga Ramadan. Na at ta'atibun nupos na biyatang ka sa ginawang ka. Biyatang sa biyatang na mapia. Katlo, na tathirul qalb. Na lumpiwing ka sa puso ka. Uba ang ka na puso ka na anamidid ka to na maitam. Tabi-tabi-tabiyar ka nung. Akatatagwan sa kariit, nakadengki, nakasiig, nakatipok, nakaantononon, nakuha ang kasangkan na puso ka, na lumpiwing ka kamya ka masuramadan, na limpiwing ka piyo-piyo adiyang kaamanan niya na puso ka. Dinan, isa asuwan na ng Ramadan, palumpiwan ka sa puso ka. Ay ikatlo, asuwan na ka sa diyang kay Ramadan. Ikapat, asuwan na ka sa Ramadan na alwafa o bilahid. Na way ulaw lang kapagari ko babayakan. Nakuda po na makoma sa Ramadan na di ka kasarigan. Paman na di ka dinulas sa pasad, na ito mga sa pasad. Kalima, asuwan na ka sa kaya pa ko mga Ramadan na ayak ka di pag-apply ko oran Ramadan na al-amana na o di ka kasarigan na kailangan nakasarigan ka. Ay ika-nam aswan ka sa kaya pa ko mga Ramadan oay na al-adl na baluyang kaaginawang kaamauntol o bang kabaluyang aginawang kaadimauntol makaibarat ka kay amomoa Antonio ko kumani amomoa so may unang aduari amawisya sa timanapan di na ditidawan tinamomoa ko kumanga minga tinantonono di ami pagayunan ay kabaya kay nas kanya ni misyon
Ting mabuang kaya mo may ako pa kanakarakan waki mabuka para dena panta-pantay kanu. Tiga nga syariawa yak yang mumoy. Ini betan mabuang mo nga kay donian. Ini yang foto lah sa lokon no. Ini betan yang wisla. Ini betan. Ana romi ni puro kaya gitu. Miya kalar kaki maka penganiaya ka. Ke foto ke kebenten ni para maka itu ke kebanian. Ini betan dia mana mamini puro. Mini rami gerkap mana kimbabo. Unya mampu tolena sip mamini rami gitu. Mini rami gerkap mabo ke kebanian. Minirami nga tama sa dinamya lang bako pa. Miya katin nga so duwa riya. Miya tayo miya lang. Tigay na mamoy. Ano so pa nami. Tigay na miya kukuman. Tunatulog sini kukum ko. Tigay na miya way paut. Hindi kukuman ni maamu mua La ilaha illallah. Mga urip ng Allah. Miya ko mga bulan na Ramadan. Na kailangan na patubatan ko Allah ubaan na kasalaan na kaadi mapiatabiya. So mabusukat tubat na kati sukat terima ko taubat. Paganeron suruto tauba o kubulo tauba ay kakitarima ko taubat ka salat ka tuba na paganeron na annad mo salaf na ipasindit ka sulang unugal baka amarata. Ipasindit ka ito dengan daw niya karatan sa ito. Kadua akakitarima ko taubat ka insyaAllah. Nasara ingulan na kaya ni na apia miya penuh ka penang ke aduni adusa na ketobat ka saling ingulan na kaya na arrudu al madlum na oskana tangan niya ka oy na ayam anani na paginuntulang ka khatlu na at-taksim alla yaudu abada na ipsyo pa ka wallah kana bang ipsyo pa pagidan ka aw bayam wadi karakan ka pagiyugay nang nakaka maginam ay ba't wala ng tao doon? Na kuminak siyang ito oras. Nagyong mati bisiran, kaya makampato niya ng man. Amya ka, pasya pa ka na siyap pa ko. Ya pa ka na nakaswala, ya Allah! Ya Allah, na imanto rin, ya Allah! Na ipasya pa ka ni sa diya, kantin mabalingan na nangagalab ka na marata. Napakatabat nga wallah. Kapat, na istinab anil ma'akul wa syarab anil haram ay kakitarima ko tabat ka na pananggilain ka o baka papakakan sa haram o di na papakainom sa haram ay ikalima akakitarima o taubat ka wallah subhanahu wa ta'ala na isti'lalul hubb paka idipinin siyang kaswallah paka maradi ka ang kaswallah ko po ka sa ayab kebubin kaswallah ipelebing ka akapagkebubin ka kwal adisi karumang ka wa taak ka pamilyang ka o puna melebisyo ka pagkababay ka kwala adi siya karumang ka o di nawata ka sa lakaran o ay naterwang ka apya ka taubat ka wallah subhanahu wa ta'ala nadi syarat ka kitarima ko taubat tanong o rin na katari arik na mayor may siya kauras sa tarutok mamapid man nga siya kauras kapara di tanong pa na dukuta ka igraman na miya ka tengasta na ito may tiyapor ka tanong paturong adatan no igraman na kyusiru sa na balasan kan wallah kadito mabibalasan kan wallah katawan niyo ay katero nabi na tingnan na umun sa'imun ibada syakul syuri penwala di puasa na di buka tuturugar kana simbah wallah wasamtuhu tasbihun na di buka kagagenak ka Ramadan adi katero ka baka matan sa dusa na dataro pepenas bi ka dataro pepenas bi na di pa kaurian kanu nya ka piapenya ilmu apia minuman ako ilmu yung beling kanu na nya ka piapenya pada ko ani ba'di tabi'in pada ko mga tabi'in na anak atiruyan tingnan man nadaharat alaihi ni'am falyukthir min dhikri alhamdulillah igra apya kandakal raka wallah sulimu iyan napakadakalang kasudika terwa ko alhamdulillah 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 wa man khatarat amumuhu fa alaihi bil istighfar nasadin sama kandamara akalian makala swawida akalian barang-barang awida akal makala swawida akal ka oy napakanda ka lang kasudika terwa ko astaghfirullah bulungan na swawida akal astaghfirullahil azim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh astaghfirullah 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 wa man alaha alayhi al-faqr nasadin sasagadin na kamera merkapo pabrik karargenan sekalian oy na falyukhtir na fakadakadakanian adina dikatir wa la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim ka insyaallah na pakalwagan kawallahu ta'ala dikanyan pubriin oy paman pakadakan la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim na nameling apsura ka na tiga la haula atayin la haula wala quwwata illa na balito mani pepekar na ka
Dan mana biar la haula wala quwwata illa billah kata la haula wala quwwata illa. Kenapa dia pikir makau? Ayo maknanya nakot igira adna limur kawala madakan napakapandakan nakana alhamdulillah. Igira amakan dira marakan ka ya sugat kawidakan napakandakan ka astaghfirullah. Apa yang mababa astaghfirullahil azim. Tiga alim kepakai mababa penting ke astaghfirullah. Kepakai lima lebat tampanan astaghfirullah na anali kepakai. Paman astaghfir kepakai nuk astaghfir. Tiga lebat tam astaghfir kepakai anali dengan pelebati. Asal aku terus astaghfir na astegangan. Mapterwan astegangan. Namanya patay ka berdua tala. Oh, na dia siabu tiwe ngatalo. Oh, na pia dia bu ameni man sanga ke seminatan wa ta'alim tanu. Balingi usawale namanya kapia peni ilmu. Na insyaallah balasan tan wallah matempos tan ng Ramadan na dia ngote sa Ramadan ay sampai tan man wallah. Lagu dia ka amer tan wa dia ka karomania mangote siran panganinta duk wallah pekenen dun numuriran. Na ayamak napaka maradikal siyaran wallah siapin siyaran wallah ko mga pitna sa dunia na pitna sa mga namorin na tiuba nakaskatalog na ki langon tanong uway manong nga man ningido di tanong niya ni paguluan na sa diyang kaya magsaysay na di tanong niya ni paguluan na sa nga kasyumbayan na di tanong niya ni paguluan na sa nga kapagagama manan niya na tabi-tabi makasanggi buo panabalangon banagato na kadataranan apa paguluan na nga niya na paguluan na nga niya masin na paguluan na nga niya ko kapagagama balasang kan wallah timo-timo tan wadong tala ko surga langon no sa salam na kan kanu assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh na duwatan duwatan وقال ربكم دعوني أستجب لكم آمين آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين يا أرحم الراحمين يا ذا القوة المتين يا ذا القوة المتين ارحمنا فإنك خير الراحمين فاغفر لنا فإنك غفور رحيم يا الله كتاك مبمان إبوبرامي أمبلا أليما مرقا يا الله رلعك من كلام فما قد توبتك من كلام يا الله napadang kau narilaing kara kami sa mga inaami, mga ama-ami. Malagi sa bibiyagul ko mga lokasami, nagusumi ang unang ko mga kubayran, ya Allah. Ya Allah, datarang ko tuwa padami. Pagariami, lakiami lokasami ang ko tuwa, pagariami alim. Si Ismail, si Firdaus, pakasurga ang kara kami penuto ya Allah. Ya Allah, nasulang-ulang ng mga pamilya mi at yari maaka. Nabali ang kasuko bayra na surga ka ya Allah. Bakit tempo siya nakara kami ang kay Ramadan? Sampai kaming kapan sangkot ay siya Ramadan ya Allah. O ba na pangasasakit tara kami na pamakabagarang kaya Allah. Diyang kay nga dami ang magsaysay. Ya Allah, nalidas na nakakog pamakataling ang mga tiuba, mga pitna ya Allah. Nadarug na kasutabang kaguli mukasan kaya ulil amram ya Allah. Diyang kawat kami pagariami may orasi dundun ya Allah. Ya Allah, nabubin na kausutabang ka ya Allah. Anyan mita tarusunin hindi kang ganabaka kagaman ka. Nagusto kasi siyapan yan kundatuan yan ya arhamar rahimin. Ya Allah, natimu-timu kaming kakusurga ka. Sa datarang kaya katitimu ami iman to ya Allah. Allahumma Rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Nah, mayo, dini ka pagugasa may arista ko mo. Pag mawatan ng